sa Diyos. Nasa Biblia, tama. Ako muna pangutana. Sige, sa Pastor. Yan ba kayo kuha na sige lang, practice nga to. Nga, kung di kayo kung kaya, tabang lang mong gamay, ha? Naman na lang. Di ba, takabalo. Basta lang. Tinaghanan niya yung libro. Mas pinakabayan na ang libro yun kaya para ito ipakita sa katawan na hindi personal opinion ako ang itudlo. Okay. Tinaghanan libro? Okay. Alagi. Ang pangalan sa imuhang sa Pastor, The Voice of Triumph Immunity Church of Jesus Christ Incorporated. Okay, kanal na. Para nag-ibitan. Ano imuhang ibarugan ka ba? The Voice of Triumph United Pentecostal. Nabistro ni with Secretary number CN 2017 13240 sakto. Tama? Tama. Nabistro ni Adtong April 19, 2017. Kuya, dili sa SIC na. Tama, sige, pumunta lang. Na-register ni Adtong 2017 April 19. Tama. Tama. So dili Adtong 33 AD. Dili Adtong 33 AD. Ito 2019 naman natukod. Tama ba? Sige. Tama. Alam ko ba? Tama. So, abitawan ninyo, Pastor, na dili niya ang Kristo. Asa? Ito sa natin natukod. Ang Kristo, 33 AD mo man to. Siya mo tumaga, Pastor. Siya mo tumaga. Kaya siya na yung tutukod ka. Sige, tumaga lang, Pastor. Tumaga lang. Kaya, maulang po kang Pastor. Dili, sa Muhammad sa Immunity Church. Okay. Ano yung punta na ganyan siya sa to? Ang ako pangutana, tubag mo kaganina. Okay. Ang ako pangutana, na-registro ni Adtong 2017 April 19. Okay. Ang Kristo kay 33 AD pa. So, admit ako ninyo nga di ka Kristo. Ang pagtulunan, yan ni Kristo. Ako pangutana, pagtulunan ba? Ako pangutana, hindi kundo ka, ang Kristo ba ito dili? Ang Kristo, pundok. 2019. Ato 2017 na po ba? O wala ka mag-Kristo karon, dili yun ka legal. Sa pagparisto, Pastor, sa pagparisto, kinsa na butang nga founder si Kristo o kamo? Si Kristo. Si Kristo? Si Kristo. Ay wala man binagtuon sa Tagayan po Katoliko. ninyo, tagayan po sa inyo ang Articles of Incorporation kung nabutang ba ang ng Kristo dito. Ang pagtulunan, yan ni Kristo. O ko na matala, o niya ang pagtulunan, maabot at tabihan. Kini sa pagparisto ninyo ba? Okay. Kaya hindi man pwede na magparisto ka, magpagkaw man ipaangko ni Muslim, kaya mahulog ang picture na. Kang Kristo magka-iglesia, ikaw may nagparisto, sa kung ipasabot ang picture mo. Dali na kayo. Ulit. Sige, sige. Namay naminaw. Okay. Kung may mong pagtuo, madili na yan ni Kristo. Hindi mo nang pagtuo. Sige. Hindi ko na ko namutana. So, ako na i-confirm ang ninyo. pagtulunan na mo, iyan ni Kristo. Wapa ko namutana. O niya na pagtulunan. Ako pag i-confirm. O kanatang inyong mundo, kamo na nag-open sa Kaya kami. mayroon naman na ikaw, kung mayroon yung patulan ng Kristo, mayroon di ka Kristo. So, magbuot mo di ka mayroon kang among patulan yan ka ng Kristo. Bakit ako i-confirm gani? Wala pa mga namutana pagtulunan. Ako pangutana ka na i-confirm sa simbahan. Kaya isa na na. Ay pagmahibawaan ang simbahan, iyang Kristo, ang patuloy ang iya ng Kristo. Amen. Okay. Diba? Pagmahibawaan ang kanang pundo, iya sa tao, manlig yun na ang iyahang tao ka ng bitsi. Tama. Good! Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.